Sampalan Awards Night nangyari na rin sa Pilipinas noong taong 1991 na hindi alam ng karamihan narito ang ibang detalye tungkol dito Malaking balita sa buong mundo ang pananampal ni Will Smith kay Chris Rock sa 94th Academy Awards. Hindi nagustuhan ni Will ang biro ng komedyante sa kanyang asawang si Jada Pinkett Smith sa insidente ng nangyari sa Dolby Theater, Los Angeles, California noong linggo ng gabi, March 27, 2022. Lunes ng umaga, March 28 sa Pilipinas. Hindi bago sa mga Pilipino ang nangyari kina Smith at Rock. Naging malaking balita sa Philippine showbiz ang pananampal noon ni Rodi Fernandez sa komedyan na si Bert Tawa Marcelo sa gabi ng parangal ng 14th Gawad Urian sa Main Theater ng Cultural Center of the Philippines noong April 1991. Ang pagkakaiba lang, naganap ang pagsampal ni Rudy kay Bert sa backstage ng CCP kaya hindi ito nakuna ng kamera. Samantalang napanood ng libo-libong mga tao ang pananakit ni Smith kay Rock sa live broadcast ng 94th Academy Awards. Si Bert ang main host ng 14th Gawad Urian, mga co-host niya sina Vilma Santos, Snooky Serna at ang misis ni Rudy na si Lorna Tolentino. Magkatabi sa upuan si Rudy at ang kanyang matalik na kaibigang si Philip Salvador na paparangalan bilang isa sa mga pinaka- pinakamahusay na aktor ng dekada. Habang commercial break at sa harap ng mga manonood, nagsalita si Bert ng, oh, tingnan mo, mga action star yan, sina Philip at Rudy mga action star yan, pero nagho-holding hands. Hindi nagustuhan ni Rudy ang biro ni Bert. Pinuntahan niya si Bert sa backstage ng CCP Main Theater at sinampal ang komedyante ang manunuri ng pelikulang Pilipino member at ang TV host na si Butch Francisco ang nagbigay ng ibang mga detalye tungkol sa kontrobersyal na pangyayari na itinuturing bilang isa sa pinakamalaking balita sa Philippine showbiz noong 1991. Lahat ni Butch pinuntahan siya ni The Boy sa backstage at sinabihan ng sa susunod wag mo akong lolokohin, wag mo akong mabiro-biro ng ganyan. Ang co-host na susunod na isasalang si Vilma Santos. Papasok pa lang si Vilma, kitang-kita niya ang nangyari kaya paglabas niya sa stage, namumutla siya. Nagpatuloy ang show, hindi itinigil dahil hindi naman nangyari sa stage. Yung mga tao lang sa backstage ang nakawitness. Ang nasabing insidente ay nagturo ng malaking leksyon kay Bert dahil mula noon naging maingat na siya sa pagbibitaw ng mga biro. Sabi pa ni Butch, si Bert prior to that nagkaroon na rin siya ng issue. Nagbiro siya sa isang event ang biniro niya asawa ng isang businessman kaya nawalan siya ng endorsement. The following year, 1992, pinagpahinga muna namin si Berth bilang host ng Gawad Urian. Favorite ko si Berth, madaling kausap, nagumpisa siyang host sa Gawad Urian noong 1990 at 1991. Pero dahil sa sampalan, ipinahinga muna siya noong 1992. Si Pilita Corrales muna ang kinuha naming host. Tapos 1993, balik na uli si Bert na host ng Gawad Urian pero maingat na siya. After a few months, nagkapatawaran na sila ni The Boy. Pareho nang namaya pa sina Rudy at Bert. Pumanaw si Rudy noong June 2008 habang si Bert ay noong pang December 1995. Ang pananampal ni Will Smith kay Chris Rock sa 94th Academy Awards noong linggo, ang pinakamalaking balita ngayon sa Amerika at sa maraming panig ng mundo. Ito ang patuloy na pinag-uusapan at headline sa halos lahat ng mga news program sa radio at telebisyon talk shows, pahayagan, news at entertainment websites at local media platforms. Malaki ang interes ng publiko at malakas ang hatak ng balita dahil mga sikat na artista ang sangkot sa insidente ng nangyari sa gabi ng parangal ng award-giving body na isa ng institusyon at taong-taong inaabangan ng libu-libong mga tao. Sinakta ni Will si Chris dahil hindi niya nagustuhan ang G.I. Jane joke ng komedyante tungkol sa kanyang asawa na si Jada Pinkett Smith na may alopecia o hair loss. Sa kanonang pagkakataon, naranasan ni Will na makatanggap ng halos kalahating milyon, 469,840 and counting na comments sa kanyang Instagram post matapos ang pananakit na ginawa niya kay Chris. Labing apat na oras na ang nakalilipas ng ipost ni Will ang public apology para sa kay Chris. Pero tiniyak niyang disabled ang comment section ng kanyang Instagram account kaya nagkaroon siya ng kalayaan mula sa mga masasakit at mapanghusgang opinion ng mga tao. Ion Kai Will Smith, violence in all of its forms is poisonous and destructive. My behavior at last night's Academy Awards was unacceptable and excusable. Jokes at my expense are a part of the job, but a joke about Jada's medical condition was too much for me to bear and I reacted emotionally. I would like to publicly apologize to you, Chris. I was out of line and I was wrong. I am embarrassed, and my actions were not indicative of the man I want to be. There is no place for violence in a world of love and kindness. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.